Mag-grocery shopping muna kami ng Filipino food today kasi video na ubos-ubusan na ako ng supply. Wala na talaga akong Filipino food sa bahay. Kaya lubusan ko na yung pag-grocery today. Sasabayan nyo kami maghanap ng mga pagkain ko. Kasi more than a month na magto 2 months nang wala ako nakapunta sa Asian store para magbili ng mga pagkain ko. Kasi yung pagkain, ako lang ang kumakain ng mostly Filipino food kasi yung asawa ko hindi masyadong kumakain yan at saka yung anak ko hindi rin. So talagang para lang sa akin yung mga Filipino food. So ayan guys, pupunta kami ng asawa ko today. So sabayan nyo kami mamili para makita nyo yung mga prices dito rin at saka makikita nyo talaga yung nasa grocery store namin dito. Medyo hindi kalakihan pero nandyan naman halos lahat ng mga kailangan namin. So tara, sabayan nyo kami! Guys, we're gonna go get some rice. Let's see how much it goes for. I think it's 50 pounds. Oh my gosh, it's really expensive now. $49.99? $49.99 guys, right here. $49.99. So, kukuha kami ng isang sako. It's chili yan. We're gonna buy this one guys, sunflower crackers. It's $7.99, $7.99. Pili ako ng taro root guys, $6.90. Ayan, $2.91. Yung talong namin, igisa natin. Kuha tayo ng 2 pack guys para may stock tayo. Okay? Marami silang stock today. So marami pa. Yun guys, kabaring o ampalaya, $2.69. I need some garlic. It's $1.99 Dakota, $1.99. So yung purple yam guys is yung kamuti sa atin, purple. Ito lang ang parang masarap na kagaya sa atin sa Pilipinas kasi pag ganito guys is ano siya, mabasa. So ito ang bibilihin ko guys. Ba tayo ng kamuti. Ang kamuti natin, purple yan. Isang pack is $2.99. Gawin ko yan ng boiled. Oh, yan din dalawa. $2.99 a pound. So I don't know how many pounds. Tayo na isang $2.99. Remember, before it's only like 60 plus 69 cents. Now it's $1.29. $1.29 a piece. So it's $1.29 guys at least for this one. Do you want something, hon? Oh my, there's a cheese ring. So then guys, cheese ring. $1.29. Guys, kumpra tayo ng mga snack natin. Or a rice cake. Snack. Rice cake.
7.59 the whole bag. The whole bag. You think I can eat the whole thing? $7.59 guys. How many pounds? 1.7 pounds. Parang 1 kilo na guys. Yan, so pang snack na namin to. Matagal for 1 month before kami tambak dito. So yan. Water table. Like bread you're looking? No, brittle. It's like caramel and peanuts. Usually just caramel and stick, peanuts? little stick thing. Wala English, so that's all. Do that over there. So ayan guys, so ikutin natin kung anong makikita natin dito. Punta tayo dito sa kanila. Yung mga bihon. Kuha tayo ng bihon guys. Okay, dito kami sa mga bamboo shoots. Hanap tayo na ulamin natin guys. Ang bamboo shoots. Ang ganda to siya. Before, yan, itong brand na yan. Masarap. Okay, kuha tayo ng mga sardinas guys kasi masarap yung sardinas. There's no what? Ligo brand. Yeah. I can't remember what did I order before. Like masyado. Okay. We're gonna go to the fish now, hon. Punta na kami sa mga fish. Bonito fish. Ano ba yun sa atin? Tuna. Tuna guys. Hanapin ko yung price. Alamin natin yung pagkaano yung price sa bonita. Parang ano ba yun sa atin? Tulingan. Yung tulingan guys. Hindi ko alam yung price nito guys. Yung tulingan, wala siyang price. So, nabili ko last time. Mura-mura lang siya. So, I don't know magkano ito. Yan, bonita. So, titingnan natin magkano. I think that's all I'm gonna keep. Yung hindi masyadong mataba guys, so maganda ang backbones kaysa neckbones. So ito ang bibiliin ko guys para may stock. $3 lang siya, $3.65. I think this is it for now. Crab leg. Okay guys, these are all in our cart. Right there. Tatlong pack na ganyan. At saka yung isdang tuna. Yung dito sa yung cart namin. Ayan, yung cart. Yun.
guys yung mga pagkain na mga nabibili ko. Ito, yan. Yun, pakita ko na sa inyo guys yung mga food na nabili ko, okay? So ito na lahat guys ang mga food na nabili ko doon sa Asian store. Yun. So nakabili ako bumili ako ng 1 galon na dato puti na suka guys kasi mahilig ako sa mga vinegar. Saka yun, pansit, may bihon, at saka yung ampaw. Yun, ampaw na 1 pack guys, ang laki. Ayun guys. Ayun, at saka bumili din ako ng carrot guys. Ayan. So mga snacks ito rin. Sunflower snacks. Ayan. At saka yun. Sweet corn. Ayun. Iba-ibang mga snacks. Saka karne guys. Pork bones. Mahilig ako sa mga sinabawan na ngayon guys. So ayun. Mas mura siya sa backbones. Mas mura ang backbones kaysa neck bones. So, yun guys, ang binili ko. So, and then, binili din ako ng purple sweet potato. Ayan guys. At saka yung mani na dried. Pero, lulutuin ko siya guys ng steam. Pakuluan ko siya guys. At saka ito yung squid. Mahal yan guys. So, ayun. Saan ba yung presyo dito? Sasabihin ko pala sa inyo kung magkano ang price nito guys. Toy brand is $1.99. Bamboo suits is that's $1.99. Sorry, $1.99 a piece. Same thing sa coconut milk, $1.99. Hindi ko na maisa-isa guys kasi ang daming itong tuna, sabihin ko sa inyo yung tuna price. It's $4.99 a pound yung tuna guys. So, nabayaran ko yan is $14.17 na yung isa. Ang isa is $14.12 sa isang tuna. Yung malaki siguro yung ito malaki. Yung malaki sila guys. So, yun. Mahal talaga guys. Lahat ng mga bibilihin dito is mahal. Yung squid. Magkano yung squid? Tingnan natin yung squid kung magkano yung price. Oh, the squid. It's not as that bad. The squid guys here. It's the whole box is $9.99. So, hindi nakasamaan. So, itong lahat na nabili ko guys. Itong lahat. Yan. Ayan, diba? Ang rami. Ang rami yung nabili ko guys. Kulang dyan pa ang rice. Hindi ko na nalagay yung isang sack na rice na 50 pounds. $49.99 yun. So, lahat-lahat kasama yung rice na guys is $209.59 pala guys. $209.59 sa lahat ng mga nabili ko dito. So, yun ang presyo guys. Ayan, hindi ko na maisa-isa lahat yung mga kaya yun kanina, pinakita ko naman yung price doon. So, ayun guys. Yan ang nabayaran ko. $209.59 lahat-lahat. So, ayun. Yun talaga guys. Mahal na mahal talaga guys yung presyo. Before, nasa more than half price lang yan ang mababayaran ko sa ganito na na pinipick up ko na lahat-lahat. So, ayun. So, dollar yung income namin, dollar din ang babayaran. So, pareho lang din sa Pilipinas ang presyo guys. Medyo kunting mahal-mahal lang dito, pero slightly lang ang difference dyan sa Pilipinas. Kaya, wala talagang masyadong maiipon kasi yun mas mahal na talaga ang mga bibili ngayon. Kahit saan tayo sa mundong ito, ang presyo ay everyday tumataas-taas talaga. So, ayun lang guys. Yun ang price natin. Isi-share ko lahat yung mga life going on po dito sa USA. And thank you. Don't forget to subscribe and hit the notification bell and i-hit nyo yung all para update kayo sa lahat ng mga upload videos ko. Thank you. Bye-bye.